magandang umaga mga guys. Maaga tayo nagising ngayon at nais kong i-vlog yung mga iba't ibang uri ng horn na tinitinda ng aming shop. Kaya itong mga horn na ito ay magaganda ang quality niya, magaganda ang performance niya, iba-iba ang presyo. Kaya ito namang mga gamit namin ito na tinda na ibebenta naman namin sa tamang presyo na hindi na makatasan mga guys. Kaya sa umagang ito nais kong i-vlog kung ano ang mga performance ng mga horn nito. Kaya mga guys, dito sa iba't ibang uri ng horn nito may mga pwede mo i-upgrade sa motor mo, sa mga lalagyan mo. Lalagyan mo na siya ng relay para makontrol niya yung pasok ng power sa horn na ilalagay sa May mga motorcycle tayo ngayon na lumalabas na isa lang talaga ang horn. Isa lang yung horn niya, kaya ginagawa ng ating mga magagaling na mekaniko o mga mahilig magkamit ng mga horn sa kaalaman galing sa Google, nakakapagkamit talaga sila mga guys na nakikita mo. Kaya guys, yung mga horn na ito ay kinukuha natin sa ating mga supplier, sa ating nagpuntahan natin mga tindahan nila para tayo na kumuha para makakatipid tayo. Itong mga klase ng horn, itong isang uri na horn na ito ay nakata nyo guys sa may tsura niya. Alam mo guys yung may tsura niya. Yan, mga uso ngayon. Pagka binili mo yan, meron na siyang sariling relay. Yan, ganda ng mga relay niya. Ito ay magic horn. Ang tawag dito yung magic horn siya. Merong 18 horn. Astig siya. Kaya pagka yung pinabito, nailaw yung paligid niya. Ito, umiilaw. Todo performance nito kasi yung mga may hilig sa mga nagpapaganda ng motor. Ito na yung mga i-recommend ako. Yung LED snell horn. May mga LED siya sa gilid, naikot siya. Habang binubusinahan mo siya, nag-iilaw sa iba't ibang klase ng Ito yung isang uri ng horn na itinitinda namin. Low and high itong na ito mga guys. Tignan nyo, yan. Makikita nyo sa mga shop yan. Ngayon naman, ito namang single yung single horn nilalagay, yung tawagin na snail o susok. Yan, yung mabilis natin yan. Ipinapalit ito dun sa mga stock horn. Pinapalit ito, yung mga single horn, ito yung pinapalit mga guys. Yung racing, yung MOCC. Madali lang sa ikabit mga guys. Pagka tinanggal mo yung stock, saksak mo lang itong ganon, okay na. Kasi single lang siya. Talagang automatic. Na siya. Parang pinalitan mo lang yung stock. Yung mga ganyan. Mga single horn. Ito naman guys, yung mga simple motor na mga magkaroon lang siya ng busina. Ibig sabihin yung kailangan kasi kapag tumatakbo tayo sa karsada, kailangan may mga horn. Ito naman yung pinaka-simple namin horn na itinitinda. Mga single horn ito. Yan, mga stock na stock talaga yung dating mga guys. Guys, napakamura niya guys. Parang ang bumili isang kahang Malboro guys. Ay, kalahating kahang Malboro. Ayan guys yan. Ito naman guys, katulad din nung yung magic horn. Katulad din siya nung in-explain ko na magic horn, pero ang tinaanohan naman ito yung kanyang style. Wala siyang LED light.
Pero still, meron siyang 18 horn. Meron siyang 18 na iba't ibang klaseng sounds mga guys. Yan, may sarili din siyang may sarili din siyang ito. Yung isa, Magic 18 horn. Ito naman, Magic 22 horn. Kumbaga sa nag-upgrade siya ng konti mga guys. Ganun na naman yan eh. Iba't ibang kumpanya, iba't ibang diskarte para mapabili yung mga customers mo guys. Ganyan na. Walang iniwan sa mga nagpa-upgrade ng magandang title sa content. Parang gano'n lang yan mga guys. Kanya-kanyang style yung mga manufacturer. Digital horn, Magic 18 horn. Ayan. Magic 22. Iba-iba yung mga diskarte nila guys. Pagka mamili kayo guys ng mga kahit hindi mekaniko, pwede mag-ganon to, masasanay lang kami intindi ng English. Hindi, talagang kita naman sa picture mga guys. Kung paano gagawin mo sa sa pagkakabit sa motor. Ang linaw-linaw guys. Look guys. Di ba? Andiyan na lahat. Kung ano kulay ng wire, kung ano yung dapat mong pagduktungin, kung ano yung dapat mong Mientras sa pagtitinda namin guys, sa experience ko, ako mismo, sa experience ko sa pagtitinda dito sa motorcycle parts. Basta taon-taon yan, uma-upgrade ng mga pyesa. Mga accessories na upgrade yan. Walang iniwan sa mga cellphone nung araw na 30, nagsimula tayo sa malalapad, sa maliliit, sa mga ganun, walang camera, walang dyan. Ganun yan mga ganun ang mga accessories. Paganda siya ng paganda. Para yung mga tao, uy, mas maganda ito. Papalitan niya. Yun ang bentahin ng mga accessories. Kailangan, ang tinda mo balance lang. Kasi maaari yan eh. Naalis yung naalis yung sikat niya, yung kumukupas ang sikat niya. Kasi papatungan siya ng mas maganda. Kung naka-stack dito sa tindahan mo yung marami, talo ka. Kasi hindi napapansinin yun. May pumansin naman yun, konti-konti lang. Katulad ngayon, inain yung mga brand na ganun. Kailangan babalance mo yan. Kaya tinda namin, balance yung tinda namin. Hindi kami nag-i-stack. Kumbaga sa tinatansya lang namin yung kunyari, mabili pa ito, bibili pa kami. Tapos ngayon may mga lumalabas na naman mga bago. Nakafocus na naman yung mga buyer natin doon. Kaya sa experience ko talaga hindi kami nag-i-stock. Pag nag-stock ka ng mga accessories, may iwan sa uso, naka-stock lang dyan. Hanggang sa ibenta mo na ng mura o gano'n, palugi ka. Kaya sa negosyo nito guys, particular yung mga accessories, babalansin mo lang yung tinda mo. Hindi katulad ng mga pyesa talaga. Yung mga pyesa talaga, kahit marami, andyan lang yan. Kasi yung iba may umahanap ng mura, may umahanap ng mahal. Nandyan lang yan. Pag mura dito, pag mahal dito. Sa pyesa. Kasi pinapalitan talaga yun. Hindi ka palitan yun para tumakbo ang isang motor. Ang accessories, pag merong pera ang isang tao, doon pa lang papasok yung accessories. Hindi pwedeng hindiin yung yung pyesa. Kaya pagka yung mga natin gusto magpaganda ng motor, pinag-iipunan yan. Kaya payo ko rin sa mga OFW na lagi ko sinasabihan na kung hihinto na sa pagkatrabaho sa malayong silangan, lagi ko sinasabi na isa ito sa kanilang pag-aralan. Kasi padami ang motor, paluma, padami, pabago, ganyan yan. Accessories naman, andyan lang. Ang pyesa talagang automatic, handi dyan yan. Nakalagay dyan yan. Kailangan ng spark plug, ganon. Kailangan yung cable. Andyan lang yan. Kasi isa lang ang cable, isa lang brand lang ang pinagkaiba. Pero gagamitin yon. Hindi katulad na accessories, yung lumang style na yan. Bagong labas. Kaya tulad ng anak ko, andyan yung pag may lumabas ng bago, hindi dyan luma, hatakin yung
andyan yung luma niya. Ganun lang. Kaya, ito pa nga pala, guys, yung car horn pwede sa motorcycle. Ito yung mga bagong labas ngayon. Ito yung bagong labas sa market. Kumbaga sa na-upgrade na yung na tinatalo na sila ng tinataas na yung frequency, yung sound level, tinataas na ng manufacturer. Ito sa car horn to, sa mga kotse ito, sa mga sedan, sa mga truck. Pero pwede rin sa kasi 12 volts din naman ang motorcycle. Yung mga yan ang motorcycle, car horn. Ito, napansin nyo, marami kaming binili ko kahapon kasi siya yung umaari ngayon sa market. Oh, mga guys, biro mo, naka 10 minutes na tayo. Parang i-upload natin to. Kaya, kung sino man po yung hindi nakaka-subscribe sa channel namin, channel ng Juaima Motorcycle Parts, pasig-subscribe na lang mga guys. Para kahit na maliit yung channel namin, yung mga bago namin paninda, mai-vlog namin dito. O paano mga guys? Hanggang sa muli. Magandang umaga. Suportahan lang mga guys. Sige, bye-bye.